Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Bakit ako nalulungkot? Bakit ako nagdaramdam? Sa Diyos ako'y may tiwala, siyang aking aasahan. Magpupuri akong muli, pupurihing walang humpay. Ang aking tagapagligtas, ang Diyos na walang hanggan. Tayo pong lahat ay tumayo para sa awit ng pagpupuri. Tayo po ay manalangin. Mapagmahal na lumikha, nagtitipon kami ngayon na may mga pusong nagpapasalamat. Pagpalain mo po ang oras ng pagsambang ito, naway ang aming mga awit ay umabot sa inyo, ang aming mga panalangin ay iyong dinggin, at ang aming mga puso ay bukas sa iyong katotohanan. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, napakainit na pagbati kahit na malamig ang panahon. Ayan. Bago po tayo magpatuloy sa ilang mga announcement, nais ko pong tawagin si kapatid na Noel para po sa kaniyang pahayag ngayong umaga.
Magandang umaga po. Nais lang pong ipahatid nung aming building committee na kung kayo po yung nakakasunod, meron po tayong committee para mangangasiwa nung pagpapatayo po nung building natin. So, last time po, we reported na na-approve, okay na po yung, yung loan natin sa BPI. Pero meron po kaming update ngayon. Ito po yung mensahe na nanggaling sa aming chairperson na si Angelo Sadora na taga Ilocano. So, due to the technical revisions of the building committee and the cost considerations being weighed in, the bidding of the two-story building na commercial building po and the four-story multipurpose building will be reopened to accept technical and cost proposals from potential construction firms. Magkakaroon po tayo ng another bidding dahil marami pong changes na ginawa at dahil may mga cost considerations po. So kung meron po sa atin na interesado na lumahok dun sa bidding, maaari lang po na makipag-ugnayan sa ating opisina. Pwede nyo pong hanapin si Miss Ellen. Yun lang po at maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po, Kuya Noel. At ipanalangin po natin yung ating malaking proyekto na ito. No? At anytime soon, alam ko po, ay mag-uumpisa na. At mamaya din po ang ating tagapanguna para sa pagre-raise ng funds dito ay mananawagan din para sa atin. Pero bago po yun, mga kapatid, nais ko lamang pong ipaalala sa atin, lalo na po dun sa mga officers ng church, mamaya po sa English service, gagawin po yung installation ng lahat ng mga officers. Yan. At kung yung mga organizations po ay ready na rin, kayo po ay welcome ng sumabay doon sa ating installation. At mamaya po sa ating English service, nandun po ang lahat ng mga pastor natin para pangunahan ang installation. Ayan. Next Saturday po, gagawin naman yung adjourn session ng ating distrito at ito po ay gagawin sa Makati UMC. At para po dun sa mga gustong sumama, ito po ay open dun sa mga officers ng church. 7:30 po ang alis dito ng ating van kung gusto niyo pong sumama. Ayan. At para po sa susunod na linggo naman, June 29, ang atin pong tagapanguna ay si kapatid na Sharon Farala. Ang ating ushers and greeters ay si kapatid na Gianna Elica Acuna at saka si Shiril Palacio. At ang acolyte po natin ay si Jean Ezekiel Bigno. Ayan. So, ipanalangin po natin ito at ang iba pang mga malalaking gawain ng ating iglesia. Sooner or later, yun pong mga programa ay ipapabatid na po sa ating lahat. Binabati po natin ang ating mga kapatid na nagse-celebrate ngayong araw na ito at sa mga susunod na araw ng linggong ito, si kapatid na Ria Edril Tan, na ngayon po ay nag-celebrate ng kanyang birthday, si kapatid na Romeo David sa June 25 at si kapatid na Jose Agustin Alfonso sa June 27. Pwede po bang awitan natin sila ng pagbati? Maligayang hati sa iyong pagsilang, Diyos na magpala ng mahabang buhay. Ayan, happy birthday po at ang aming dalangin, hindi lamang taon ang idagdag sa inyo, kundi ang pagpapala ng Diyos na sagana sa bawat araw. Ganon din po, bukas po ay mag-celebrate ng kanilang anibersaryo ng kasal sina kapatid na Brian at Joyce Abad. Ayan, binabati rin po natin sila. Happy wedding anniversary po. At para lalong ipadama ang init
ng ating pagmamahal sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo, batiin natin ang bawat isa. Tinatawagan ko po ang kapatid na Josephine Pamintuan para sa isang maikling pahayag tungkol sa ating multipurpose building project. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Josephine Hines Pamintuan, overall chairperson ng fund sourcing campaign para sa mga proyekto ng ating iglesia. Ako po ay nakatindig sa harapan ninyo ngayon ng may malalim na layunin at pag-asa. Samantalang nandito tayo, nananambahan, magkakasama, ay nakikita natin na we are united in faith. Nagkakaintindihan po tayo bilang mga Kristiyano at nakikita rin natin ang pagmamahalan ng bawat isa. At nararamdaman din natin ang intensyon nating tumulong at magbigay suporta sa mga proyekto ng ating iglesia at ng ating komunidad.
Ngayong araw na ito, ay meron na naman po akong appeal. Ako'y mananawagan na namang muli na naway magkaroon ng bawat isa ng parte sa isang magandang layunin, magandang bagay. At ano po yun? That is an opportunity to create a lasting legacy, to enrich the lives of the congregation and our wider community. And I am referring to the multipurpose building project that was earlier announced. So this is really actually to back up anything suddenly that we need to attend to. Alam nyo, yung multipurpose building will be a hub, a center for worship, fellowship, and outreach. Pero meron pa pong mas malalim na purpose ng multipurpose building. Ang building ay hindi lang basta-basta haligi o roof. Meron pang dapat nating intindihin sapagkat this will be a place where we nurture our dreams and where we establish and foster good relationship with one another, as well as getting anyone closer to uplift one another into that faith that we have come to know. Di ba? Maganda po yun. Meron pang iba. Like for instance, we need to understand that our children will learn and grow and have that deeper connection with the Lord. Maganda, di po ba? At imagine also the families coming together and enjoying the fellowshipping with one another. Pero hindi natin pwedeng kalimutan yung bukas ang ating pintuan para sa mahihirap. Yan ang mga pag-asa natin para makapaglingkod tayong mabuti para sa ating kapwa-tao. Kaya nga, marami kaming mga inisip na mga proyekto, katulad halimbawa yung regular nating collection dito. Mamaya magkakaroon tayo ng collection. Every Sunday, kahit papano meron tayong nabibilang, di po ba? Meron din tayong nasa likod, yung commitment form, na yung mga hindi pa nakapirma dyan, pwede pong pumirma na. Tsaka yung hindi pa nakapagbigay para sa kanilang 1, 2, 3, or 10 pinirmahan, pwede bang tapusin or pag-ibayuhin lang pagbabayad? At meron din tayong sa likuran din, sa harap, sa Nartex, yung coffee table book na kung nasaan ang ating heritage, history ng church, mga activities, mga tao, kapalaran natin, nasa librong yon. Isang fundraising din yun. At nai-distribute na natin yung mga letters sa ating mga kapatiran at mga kaibigan natin sa labas. And this is calling for some people with bigger resources. At pinarating na rin natin po ang sulat na ito sa ibang bansa, mga kapatid natin, mga kamag-anak. At inumpisahan ko ng pasyalan ang Tagalog, Timpuyog at saka Buklod para malaman nila na meron tayong reaching out sa sila. Ano ba yung sila? Centralized Living Abroad. O, di ba? Sila yon. Susulatan natin sila to appeal to these families. Kung gusto nila magsuporta ng isang maliit na kwarto, they just provide fund for that. Tapos ilalagay, syempre, we can never forget the name of kunwari Corpus. Kung halimbawa malaki naman, conference room, finance room, organization room, so that will be participated in by more families. Ganon po. At meron pa rin ho tayong iniisip, sacrificial lands. At meron pa rin iba. One time, baka ma-invite natin ang Pangilinan couple. Di ba? Marami. Marami po tayong iniisip, pero lately, nalulungkot po kami. Dahil nga, parang bumabagal ang ating koleksyon. Parang ang ating target noon ay 450,000. Pero kahit kalahati, hindi natin naabot. Parang dapat tayong managinip pa ng mas malaki. At pairali natin yung ating pagbibigay.
Kasi by next month or in couple of months, pag dumating na yung loan natin, baka naman mabigla tayo kasi sisingilin tayo ng bangko ng ating regular monthly amortization. Alam niyo mga kapatid, this is our vision. Pangarap po natin ito na trabaho nating lahat. It will be a cooperative work by countless others, by many of us. Kaya kung halimbawa, magtulong-tulong tayo dito, ay madali po nating matapos ang ating panaginip. So, inasmuch that we are members and worshipers of this church, I urge you, I appeal that you know you are blessed by the Lord and you remain thankful to Him. So continue to reach out and lend a helping hand so that the reality in finishing the dream would really be seen by us successfully. So together, let us create a foundation of hope and anything beautiful for the next generation. Salamat po sa inyong pakikinig at sa inyong puso. Ako po ay magbibigay ng isang awitin para magbigay ng inspirasyon sa lahat. This is my way of praising God for His mercy, goodness, and love. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter, springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Bound for sin and the peace that endureth, thy own dear
presence, Lord, to cheer and to guide. Strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, Lord, new grace I see. All I have needed, thou hast provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Tinatawagan ko po ang ating mga tagalikom para sa ating natatanging handog para sa multipurpose building project. Aming Amang nasa langit, inihahandog namin ang mga kaloob na ito para sa aming multipurpose building project. Pagpalain mo ang bawat handog, gabayan ang bawat kamay, at bigyang buhay ang gawain na to para sa iyong kalwalhatian at pagpapala sa aming komunidad. Amen. Bago po magpatuloy ang ating tagapanguna sa pagbasa ng banal na kasulatan, nais ko lamang pong i-welcome sa ating kalagitnaan ang mga kapatid natin. Unang-una, galing po sa Naga. Ayan. Pwede po ba kayong tumayo? Ayan. Ayan. Palakpakan po natin sila. Po.
Welcome po kayo dito sa ating iglesia ng Central. At ganoon din po yung mga kapatid natin galing sa Orion, UMC sa Bataan. Ayan. Welcome po. At kasama din po natin ngayong umaga ang Council Chair ng Rosario UMC. Ayan, si Director. Director, pwede po ba kayong tumayo? Ayan. At welcome na welcome po. Meron pa po bang ibang mga first-timer lang dito sa Central? Wala na po. Sa mga susunod na pagkakataon po, nais naming makilala din at ma-recognize yung inyong mga presence po dito sa ating iglesia. Salamat po. Ang pagbasa mula sa banal na kasulatan, mula sa lumang tipan ay matatagpuan sa unang mga hari, Kabanata 19, talata 1 hanggang 15. Sinabi ni Haring Ahab sa kanyang asawang si Jezebel ang lahat ng ginawa ni Elias at kung paano pinatay ni Elias ang lahat ng mga propeta ni Baal. Kaya nagpadala si Jezebel ng isang sugo upang sabihin kay Elias, "Patayin sana ako ng mga Diyos kung hindi ko gagawin sa iyo sa ganito ring oras ang ginawa mo sa mga propeta." Natakot si Elias na mamatay, kaya't umalis siya at nagpunta sa Beerseba, sa lupain ng Juda, kasama ang kanyang utusan. Iniwan niya roon ang kanyang utusan at mag-isang pumunta sa ilang. Pagkatapos ng maghapong paglalakad, ay naupo siya sa lilim ng isang puno at nanalangin ng ganito, "Yahweh, kunin na po ninyo ako. Ako po'y hirap na. Mabuti na pong mamatay na ako." Pagkatapos, nahiga siya at nakatulog. Ngunit dumating ang isang anghel, kinalabit siya nito at ang sabi, "Gising na at kumain ka." Nang siya'y lumingon, nakita niya sa may ulunan ang isang tinapay na niluto sa ibabaw ng mainit na bato at tubig sa isang lalagyan. Kumain nga siya at uminom. Pagkatapos ay nahigang muli. Ngunit bumalik ang anghel ni Yahweh, ginising siya muli at sinabing, "Bumangon ka at kumain, napakahaba pa ng lalakarin mo." Kumain nga siyang muli at uminom. At ang pagkain iyon ay nagbigay sa kanya ng sapat na lakas upang maglakbay ng 40 araw at 40 gabi hanggang sa Sinai, ang bundok ng Diyos. Pumasok siya sa isang yungib at doon nagpalipas ng gabi. Walang ano-ano'y nagsalita sa kanya si Yahweh. "Anong ginagawa mo rito, Elias?" Sumagot si Elias, "Yahweh, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw lang po ang pinaglilingkuran ko sa tanang buhay ko. Subalit sinira po ng bayang Israel ang kanilang kasunduan sa inyo. Winasak nila ang iyong mga altar at pinatay ang inyong mga propeta. Ako na lamang ang natira at pinaghahanap nila ako upang patayin din." Ganito ang sagot sa kanya, "Lumabas ka at tumayo sa ibabaw ng bundok sa harapan ko." Pagkasabi nito'y dumaan si Yahweh at umihip ang napakalakas na hangin. Sumabog ang bundok at nagkadurog-durog ang mga bato sa lakas ng hangin, ngunit wala sa hangin si Yahweh. Nang tumigil ang hangin ay lumindol, ngunit wala sa lindol si Yahweh. Pagkalipas ng lindol ay kumidlat, ngunit wala rin sa kidlat si Yahweh. Pagkatapos ng kidlat, narinig niya ang isang banayad na tinig. Lumabas si Elias, tinakpan ng balabal ang kanyang muka at naghintay sa bunganga ng kuweba. Narinig niya ang isang tinig na nagsabi, "Elias, anong ginagawa mo rito?" Sumagot siya, "Yahweh, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw lamang po ang pinaglingkuran ko sa tanang buhay ko. Subalit sinira po ng bayang Israel ang kanilang kasunduan sa iyo. Winasak nila ang iyong mga altar at pinatay ang inyong mga propeta. Ako na lamang ang natitira at pinaghahanap nila ako upang patayin din." Sinabi sa kanya ni Yahweh,
Bumalik ka sa ilang na malapit sa Damasco. Pagkatapos, pumasok ka sa lungsod at buhusan mo ng langis si Hazael bilang hari ng Syria. Inaanyahan ko po na tayong lahat ay tumayo, if you are able, bilang paggalang sa salita ng Diyos na ating babasahin. Buhat po sa mabuting balita sa Aklat ni Lucas, Kabanatang 8, talatang 26 hanggang 39, ganito po ang ating mababasa. Dumaong sila sa lupain ng mga Geraseno, katapat ng Galilea, sa kabilang ibayo ng lawa. Pagbaba ni Jesus sa bangka, sinalubong siya ng isang lalaking taga roon na sinasapian ng mga demonyo. Matagal na itong hindi nagsusuot ng damit, ni ayaw ring tumira sa bahay, kundi sa mga kuwebang libingang namamalagi. Nang makita si Jesus, ay nagsisigaw ang lalaki, nagpatira pa at sinabi ng malakas, "Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? Nakikiusap ako sa iyo, huwag mo akong pahirapan." Ganon ang sinabi nito sapagkat inuutusan ni Jesus na lumabas ang masamang espiritu. Madalas itong sinasapian ng masamang espiritu at kahit ito'y bantayan at tanikalaan, ang paat kamay, pinaglalagot-lagot lamang nito ang mga iyon. Siya'y dinadala ng demonyo sa mga liblib na pook. Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" "Batalyon," sagot niya, sapagkat marami ang demonyong pumasok sa kanya. Nagmamakaawa kay Jesus ang mga demonyo na huwag silang itapon sa kalalimang walang hanggan. Samantala, may malalaking kawan ng baboy na nagsisikain sa isang bundok na malapit doon. Nakiusap ang mga demonyo na papasukin sila sa mga iyon at pinahintulutan naman sila ni Jesus. Lumabas sa tao ang mga demonyo at pumasok sa mga baboy. Ang kawan ay biglang tumakbo papunta sa bangin at tuloy-tuloy na nahulog sa lawa at nalunod. Nang makita ito ng mga tagapag-alaga ng mga baboy, tumakbo sila at ipinamalita ito sa bayan at sa mga nayon. Lumabas ang mga ito upang tingnan ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang taong dating sinasapian ng demonyo. Nakaupo sa isang paanan ni Jesus, nakadamit na at matino na ang isip. Sila'y lubhang natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita kung papaanong gumaling ang dating sinasapian ng mga demonyo, kaya't nakiusap kay Jesus ang mga Geraseno na umalis na lamang siya sa kanilang lupain, sapagkat sila'y takot na takot. Kaya't sumakay siya sa bangka at umalis sa pook na iyon. Nakiusap kay Jesus ang taong inalisan ng mga demonyo na siya'y isama nito. Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus, "Umuwi ka na at ipamalita mo ang dakilang bagay na ginawa sa iyo ng Diyos." Umuwi nga ang lalaki at ipinamalita sa buong bayan ang ginawa sa kanya ni Jesus. Pinagpala tayo ng Diyos sa pagkakabasa ng kanyang mga salita. Amen.
Pwede po bang palakpakan muli natin ang Panginoon sa isang napakagandang mensahe ng awit? Ayan. Siya'y ating Diyos. Tayo pong lahat ay manalangin. Muli po aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalang ng langit at lupa. Naririto po kami sa inyong harapan. Bagamat dala-dala namin ang pagod sa isang linggong nagdaan, naniniwala po kami na sa iyong presensya, sa iyong patuloy na pangungusap sa amin buhat pa kanina, hanggang sa mensahe ng awit at sa mga salita mong aming pagbubulay-bulayan, kami po'y magkakaroon ng panibagong kalakasan. At sa akin pong pagbubulay-bulay, Panginoon, may the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable to you, O Lord, my rock and redeemer. Amen. Amen. Hindi ko na po babasahin muli ang teksto na ating pagbabatayan ngayong umaga. Ito po yung teksto na binasa po ng ating tagapanguna. Ito po yung tungkol kay Propeta Elias. Noong ako po ay bata pa, ang tingin ko sa mga Bible characters ay mga superheroes with superpowers. Katulad po ni Moises na hinati ang dagat sa pamamagitan ng kanyang tungkod. Si David na pinabagsak ang higanting mangdirigmang si Goliath sa pamamagitan lamang ng kanyang tirador. Si Daniel na hindi man lamang yata pinansin ng leon nung siya'y itinapon para parusahan at ipakain dito. At ang kanyang mga kaibigan na si Shadrach, Meshach, Abednego, na hindi man lang yata nainitan nung sila'y itinapon sa pugon para sunugin, and again, para parusahan. At ano po ang masasabi natin kay Pedro at Juan noong papunta na sila sa templo upang manalangin at may isang lumpo na nag-aabang upang mamalimos? Ang sabi ng dalawa, "Silver and gold have I none, but in the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk." At alam naman po natin na nakalakad ang lumpo. Di po ba amazing? Ngunit nung ako po ay nagkakaedad na at lumalago na rin sa pag-iisip, nakita ko na sa kabila ng mga extraordinary moments of triumphs, katulad din ni na Superman at Iron Man, at iba pang mga comic superheroes na kilala ninyo, mayroon din po silang kahinaan. Tama po ba? Ano po bang kahinaan ni Superman? Kryptonite, yan. At marami pang iba. So dumarating din sa mga pagkakataong ang mga ito ay natatakot, napapagod, nanlulumo, nadidepress, nadidiscourage, at minsan gusto nang sumuko. Ang sabi nga ng theme song ng Superman, "It is not easy to be me." Mga kapatid, ganun din po ang kwento ni Propeta Elias na nabanggit sa binasa po ng ating tagapanguna. In fact, sa pagkakataon pong ito, katatapos lamang ng isang matinding showdown sa pamamagitan ni Propeta Elias at ang 450 na mga propeta ni Baal. At siguro po, alam nyo na yung istorya, no? Na hinamon ni Propeta Elias yung mga propeta ni Baal. Tig-isa silang toro, no? Yung isa ay nasa kabila, yung isa ay nasa kabila, at yung isa, ang kanilang kompetisyon, kung sino ang Diyos na tumugon sa pamagitan ng apoy, ang tunay na Diyos. Kaya pinauna ni Propeta Elias yung mga propeta ni Baal.
Nilagay yung toro sa ibabaw ng mga kahoy. At ang sabi niya doon sa mga propeta, mag-umpisa na kayong manalangin. Umaga pa lamang po yun. Tanghali na. Ang sabi ni Propeta Elias, lakasan niyo pang pananalangin, baka busy lang yung inyong mga Diyos. Pero alam natin na walang apoy na dumating. At nung si Propeta Elias na, pinabasa pa niya yung kahoy, pinabasa pa niya ang paligid, at pagkatapos ay nanalangin. At dumating ang apoy na kanyang hinihintay. To make the story short, pinatay ni Propeta Elias ang mga propeta ni Baal. At ito'y nasa harapan ni Haring Ahab. But right after this, King Ahab told Jezebel, his wife, that all prophets of Baal ay pinapatay sa pamagitan ng kanyang sword. Kaya alam niyo po, si Jezebel ay gustong rumesbak. Hindi ko po alam kung si King Ahab nagsumbong doon sa kanyang asawa. Parang mas matindi yata yung asawa pagka rumesbak. At ang sabi ni Jezebel, sa pamagitan ng isang sugo na pinapunta niya kay Elias, patayin sana ako ng mga Diyos kung hindi ko gagawin sa iyo sa ganito ring oras ang ginawa mo sa mga propeta. Mga kapatid, ano sa palagay nyo? Mukha bang nagbibiro si Reyna Jezebel? Para kay Propeta Elias, hindi. In fact, ito po ay labis niyang ikinabahala. Kahit ang ginawa niya, umalis siya agad at nagpunta sa Berseba sa lupain ng Huda kasama ang kanyang utusan. He fled into the desert in fear and despair. Kaya makita natin na tila ba parang biglang nag-shift yung kwento sa isang matagumpay na pakikibaka para tindigan ang misyon ng Diyos. Ngayon naman ay tumatakbo siya para ingatan ang kanyang sarili dahil natatakot siyang mamatay. He is now terrified and even pleading to God to take his life. Hindi po yun madali, mga kapatid. Pwede namang natakot ka lang para magtago. Pero yung natakot ka, tumakbo ka, at hiniling mo sa Diyos, Lord, kunin mo na ako. I am no better than my predecessors. The prophet is fleeing for his life, overwhelmed by fear and questioning his purpose. Sa kabila ng mga accomplishments niya, at mga kapatid, hindi po biro yung mga accomplishments ni Propeta Elias. In fact, in the New Testament, makikita natin, siya ang nag-represent sa propesiya ng doon sa Mount of Transfiguration. Silang dalawa ni Moses ang lumitaw kasama ng Panginoon. So Elijah is ready for God to take his life. Here the prophet, who has experienced the height of triumph, in his service to God, experiences the lowest of lows.
Kaya po naalala ko tuloy yung isang awit ni Gary Valenciano. Pero wag po kayong mag-alala, hindi ko kakantahin. Ang title ay The Warrior is a Child. Ang sabi, lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I am amazing, I'm strong beyond my years. But they don't see inside me, I'm hiding all my fears. They don't know that I'm come running home when I fall down. They don't know who fixed me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. Mga kapatid, tayo din, kahit na sabihin nating matanda na tayo sa pananampalataya, na lumaki na tayo buhat pa ng pagkabata sa iglesia at marami na tayong mga pagsubok na napagtagumpayan. Mga kapatid, hanggat nandito tayo sa lupa, hindi tayo exempted sa mga pagkakataong ang pananampalataya din natin ay nasusubok. At kapag dumarating ang mga ganitong pagkakataon sa ating mga buhay, mga kapatid, sana huwag nating kakalimutan, it is the time when we need God the most. It is the time when we need God's instruction the most. Kaya nga po, lagi nating nababasa sa Bible, ang laging advice sa atin ni Lord, be still and know that I am God. Siya ang Diyos. Yung kinanta ng koro, siya ang Diyos. At kung titingnan po din natin ang isa pang lectionary reading sa awit, Kabanatang 42, ganito pong sinasabi. At familiar kay dito, araw at gabi tumataghoy, gabit araw tumatangis, naging tanging pagkain ko'y mga luha sa paghibig. Itong mga kaaway ko sa tuwin ay yaong sambit, nasaan ba ang iyong Diyos? Hindi namin namamasid. Pero ang sabi po ng salmistang gumawa nito sa verse 1, kung paanong batis ang siyang hanap ng isang usa. Kayo hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. As the deer panteth for the water, so my soul longs for God. Kaya alam niyo po, napakaganda ng pagkakataong ito para si Propeta Elias. Sa kanyang pagtakbo, wala siyang ibang pinuntahan kundi ang bundok ng Diyos. At the mountain of God, Prophet Elijah experienced rest and restoration. Magpapatuloy po ako sa awit, unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I am amazing, I never face retreat, but they don't see the enemies that lay me at his feet. Iisa lamang po ang ating tatakbuhan, mga kapatid. Sana wala na tayong ibang pupuntahan. Sana nga hanapin natin kung nasaan si Yahweh. Doon tayo magkaroon ng pamamahinga. Sa Mount Sinai, nakilala rin sa ibang tawag na Mount Horeb. Sa pakipagtagpo ni Propeta Elias sa Panginoon, ito'y nagpapaalala sa atin that
God allows us to be honest with ourselves and to be honest with God. Pinapaalala nito sa atin na okay lang mga kapatid, na buksan natin ang ating mga sarili, i-brought out natin kay Lord yung lahat ng ating mga dalahin, yung ating tunay na nararamdaman, kahit na yung ating mga nararamdaman ay punong-puno ng pigati. Bakit? Because God listens. Nakikinig ang Diyos. Binibigyan na tayo ng pagkakataon para ihayag natin ang ating mga sarili. Hindi po natin kailangang itago ang tunay nating nararamdaman o kaya'y magbalik kayo sa harapan ng Diyos. Sapagkat sa harapan ng Diyos, it is okay not to be okay. It is okay not to be okay. And the more we recognize our weaknesses, mga kapatid, our frailty before God, the more the opportunity we allow God to minister to us and empower us anew. Makikita natin na sa kabila ng pagmumukmok ni Propeta Elias, hindi po siya pinagalitan ni Yahweh. Tama po ba? Sa pagkakataong ito, sabi ng Panginoon sa kanya, lumabas ka sa bukanan ng bundok. Pero may dumaang malakas na hangin. Pagkatapos nito ay malakas na lindol at pagkatapos ay apoy. Alam niyo po mga kapatid, tinitingnan ko ito. Minsan sa Bible, ito yung expression ng Diyos ng galit. Pero sa pagkakataong ito, hindi galit. Kaya nung sinabi ng Panginoon, Elias, bakit ka nandito? Hindi po nagagalit si Lord. Alam niyo naman yung isang salita, pwedeng magkaiba-iba ng meaning pagka iba-iba yung tono. Tama po ba? Yan. Pero sa pagkakataong ito, mga kapatid, yung sinabi ng ating talata na wala sa hangin, wala sa lindol, wala sa apoy, kundi isang banayad na tinig. Doon nagsalita ang Panginoon kay Elias. And what a reassuring tone na tinanggap ni Elias sa Panginoon. Kaya mga kapatid, huwag tayong matakot. Finally, hindi niyo pa ba napapansin kung saan tayo nadapa, doon tayo binabango ng Diyos. Kung saan tayo binago ng Diyos, doon niya tayo ginagamit. Kaya po doon sa ating gospel reading, yung pinalaya ng Diyos sa masasamang espiritu, gustong sumama sa Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon, bumalik ka, umuwi ka sa inyo, at sabihin mo ang dakilang ginawa ng Diyos sa iyo. Our scars become our strength. Through our failures, manifest God's grace. Kaya nga po sa isang awit ni Leonard Cohen, at ito'y pinamagatang anthem, there is crack in everything. That's how the lights gets in. Halimbawa, yung mga, ano po ba, yung mga salamin natin, minsan sa araw hindi nakakapasok dahil doon sa tint. Pero kapag may crack, doon nakakapasok yung liwanag. Kaya mga kapatid, hindi natin kailangan magpanggap. Lahat tayo may mga kahinaan. Pero sa pamagitan ng mga kahinaan na yon, doon tayo pinapalakas ng Diyos. Kaya nga sabi ni Paul, kung kailan ako mahina, doon ako lumalakas. Because His strength is made perfect in our weakness. Finally, ang sabi ng Diyos
kay Propeta Elias. Rise up. Rise up. May gagawin pa tayo. Kaya mga kapatid, let us rise up. May gagawin pa tayo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Atin pong dalhin sa altar ang ating paghahandog ng mga ikapo, pangako at kaloob. Sa mga nag-a-attend po ng online worship, maaari nyo pong ibigay ang mga ito sa pamamagitan ng bank details na makikita ninyo sa inyong mga screen. Tayo pong lahat ay tumayo. Aming Diyos, tanggapin mo ang mga handog na ito na inaalay namin para sa iyong mga gawain. Naway kumatawan ng mga ito hindi lamang sa aming mga pag-aari, kundi pati na rin sa aming mga pusong nakatuon sa paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Patuloy po kaming lumalapit sa inyo, aming mapagmahal na Ama, aming mapagmahal na magulang. Sa inyo lahat ay hayag. Kahit na hindi nakikita ng ibang tao, ano man ang aming ginagawa, maging ang laman ng aming puso, kayo po ang nakababatid. Kaya po lumalapit kami sa inyo ngayong umaga. Sinusuko po namin, dinadala sa iyong harapan, ang aming mga dinadala. Ito may mabigat na problema, ito may mga hinanakit na matagal nang nasa aming mga puso. Ito may hindi magandang damdamin laban sa aming kapwa o kanino man. Ito man po ay maaaring hindi magandang isipan. Lord, isinusuko po namin sa inyo. Sapagkat habang kinikimkim namin ito, Panginoon, lalo lamang bumibigat ang aming dalahin sa bawat araw. At wala po itong patutunguan, kundi ang lalo kaming malayo sa iyo habang napupuno ang aming sarili ng bitterness. Nakakaramdam kami ng pagod, nakakaramdam kami ng pagsuko. Pero salamat po, O Diyos, sapagkat patuloy mo kaming pinapaalalahanan na kung mayroon kaming dapat na lapitan, lalo na kung kami nasa gitna ng kalungkutan, sa gitna ng pagkabigo, sa gitna ng panglulumo, ikaw po yun, O Diyos. Sapagkat kahit na ikaw ang lumalang ng langit at lupa, kahit na ikaw ang nagbabantay sa nagaganap, hindi lamang sa maghapon kundi sa magdamag, mayroon kang panahon upang pakinggan ang mga dalangin ng iyong mga anak. Kaya po ang iba sa kanila naririto sa inyong harapan, nakaluhod, nakatayo. At kahit na ang mga kapatid namin na nasa kanilang mga upuan, maging ang mga kapatid po namin na kasama naming nananambahan through our live streaming. Lord, alam ko po, mayroon po silang mga idinudulog sa inyo. Minsan sa sobrang bigat ay hindi kayang bigkasin ng kanilang mga labi. Dinggin mo nawa ang kanilang panalangin, Panginoon. At ang iba na may nagpapasalamat sapagkat nais nilang ibalik sa iyo ang pagpupuri, sapagkat kinikilala nila sa kanilang buhay na ang lahat ng biyaya na kanilang tinatanggap ay galing sa iyo, Panginoon. Salamat po. At salamat din po sapagkat sa kabilan ng kapaguran at may mga pagkakataon na failures na aming naranasan sa isang linggo, lagi mo kaming tinitindig at binibigyan ng lakas muli upang magpatuloy at ang paalala na hindi kami nag-iisa sapagkat ikaw ang aming laging kasama. Kaya po hahayo kami ngayong umaga, dala-dala, Panginoon, ang pangako mo na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Ito po ang aming dalangin. Ito ang aming pagtitiwala sa Diyos na kailanman ay hindi nagkulang sa amin. Amen.
Pagpalain nawa tayo at ingatan ng Panginoon. Ilingap nawa niya ang kanyang mukha sa atin at mahabag sa atin. Paliwanagin nawa niya ang kanyang mukha sa atin at bigyan tayo ng kapayapaan mula ngayon at magpakailanman. Amen.